mga celebrities na kinasuhan ang asawa at partners nila. Shara Soto Ang pinapangarap ni Shara na magandang buhay kasama ang dating mister na si Jojo Oconer ay hindi naging panghabang buhay. Infidelity o pagkakaroon ng third party ang naging rason ng kanilang hiwalayan. Nabalita ang pag-alis ni Shara sa bahay nilang mag-asawa noong 2016 at bumalik ito sa bahay ng kanyang mga magulang na sina Tito Soto at Helen Gamboa. nag siya ng petisyon para mapawalang bisa ang kanilang kasal at ito naman ay napagbigyan ng korte noong 2019. Pokwang Masalimuot ang kinahantungan ng relasyon ng komedyante na si Pokwang at American actor na si Lee O'Brien. Hindi inaasahan ng publiko na marami palang hindi magagandang karanasan ang komedyante habang kasama niya ang partner. Inilabas ni Pokwang ang dahilan kung bakit niya hiniwalayan si Lee. Bukod sa pagkakaroon ng third party, siya rin daw ang bumubuhay dito. Nagsampa si Pokwang ng petition for deportation para kay Lee. Kasama na rito ang cancellation ng kanyang visa. Ayon sa komedyante, tourist visa lamang ang hawak ni Lee at hindi working visa. Vicky Bello Minsang nagkaroon si Vicky ng problema sa dating live-in partner na si Jose Santos na isa ring cosmetic surgeon. Ang relasyon nila ay nagsimula noong 1990 hanggang 2007 at nang maghiwalay, sinabi ng ex-partner na siya ay co-owner din ng lahat ng pera at ari-arian na nakuha ng kumpanyang itinayo nila ni Vicky sa taong 1996 hanggang 1997. Nagsampa ito ng petisyon para madeklara siyang co-owner ng mga ito. Kaya naman nag-file ng reklamo ang Bello Medical Group para sa isang interpleader sa RTC laban kay Santos. Kahit kasi rehistrado ito bilang stockholder noon, walang anumang makikitang papeles na magsasabing siya ay nagbayad sa mga shares ng kumpanya sa ilalim ng kanyang pangalan. Carlo Aquino Nabalita nito lamang nagdaang linggo ang pagsasampa ni Carlo Aquino ng kaso para ma-secure ang visitation rights nito sa anak ni Candasa na si Mithi. Nakita kasi si Carlo na kasama ang anak sa QC Regional Trial Court at ito'y sinasabing naganap noong araw ng court hearing ng aktor. Ang visitation rights na ito ay kailangan aprubahan ng korte base sa relasyon ng mga magulang sa anak maging ang kakayanan nito na makapagsustento sa bata. Sunshine Cruz Kaso laban sa paglabag ng RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, ang isinampan ni Sunshine Cruz sa dating mister na si Cesar Montano. Dumanas kasi ang aktres ng physical, psychological at sexual abuse mula sa action star noong sila ay magkahiwalay na. Pinaramdam din ni Cesar ang emotional at verbal abuse sa misis na siyang hindi kinaya ni Sunshine. Inilarawan ni Shine si Cesar bilang domineering and philandering husband na nagdedemand ng full submission at obedience mula sa kanya. Nagkahiwalay ang dalawa dahil sa pagkakaroon ni Cesar ng third party. Sunshine Dizon Para kay Sunshine, hindi naging madali ang pinagdaanan nito at kanilang mga anak kasama ang dating mister na si Timothy Tan. Nagkaroon ng third party sa kanilang relasyon kaya naman nagsampa ng reklamo si Sunshine para sa paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 at Concubinage. Matatandaan din na sinabi ni Sunshine na hindi niya ibibigay ang annulment kay Timothy. Pero nagbago ang isip nito at pumayag na si Sunshine na iatras ang ibang reklamo sa ex at ituloy na lamang ang annulment case matapos ang paghingi nito ng public apology. Chris Aquino Taong 2013 nang magsampa ng temporary protection order si Chris sa kanyang ex-husband na si James Yap dahil tinangkad di umano ng basketball player nagawa ng hindi maganda ang TV host matapos nilang maghiwalay. Nagkaroon din iyon ng psychological harm sa kanilang anak na si Bimb. Pero ang TPO ay ginawa nilang PPO o Permanent Protection Order. Subalit hindi inaprubahan ng Makati Court ang PPO na hiling nila para kay Bimb. Ang tanging protection order lamang na naigawad kay Chris ay ang PPO para sa kanyang sarili laban kay James. July Andres Naging magulong buhay may asawa ng internet couple na sina Andres at John Gutierrez na tinatawag na Jolay noong 2015. On and off din kasi ang nangyari sa kanilang relasyon dahil sa pambababae ni John na miyembro ng grupong X Battalion at mas kilala sa pangalan na King Badger. Pero taong 2017 ay nagkabalikan muli ang dalawa at nang sumunod na taon ay nagdesisyon na magpakasal subalit ang kasalan ay nauwi lang din sa hiwalayan dahil sa third party. Nasa korte na ang mga kasong isinampan nito sa dating asawa. Concubinage at violence against women and children ang reklamong ipinasa ng kanyang legal counsel. Ana Halandoni Tila walang makakalimot sa masalimuot na pangyayari na kinasangkutan ng sexy star na si Ana Halandoni at actor na si Kit Thompson noong 2022. Malaking balita kasi ito na yung manig sa mundo ng showbiz, na tumatalakay sa karapatan ng mga kababaihan at sa pang-aabuso na nakukuha nila mula sa kanilang mga partners. Sa sobrang kalasingan, nakuha ni Kit na saktan ang dating girlfriend dahil sa selos. Na-rescue si Ana sa isang hotel sa Tagaytay na puro pasa. Sinampahan ni Ana si Kit ng reklamo sa paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Act at Illegal Detention nakamove on na si Ana sa mga pangyayari at natutunan din niyang mag go sa kanyang nakaraan. Claudine Barreto Ang kasal ni Claudine sa aktor na si Raymart Santiago noong 2006 ang isa sa mga pinag-uusapan noong panahon na iyon. Inakala kasi ng marami na magtatagal ang kanilang pagsasama pero nauwi lang ang lahat ng magagandang kwento nilang dalawa sa hiwalayan. Nagsampa si Claudine ng kasong alleged breach of anti-violence against women and children act at economic abuse. Hindi kasi natutupad ni Raymart ang magbigay ng sustento sa kanilang mga anak na sinasabina at Santino. Kasama na rin sa reklamong iyon ang pangaabuso ni kay Claudine habang magkasama pa sila. Humiling din ang aktres ng temporary protection order mula sa korte. Raymart Santiago. Binalikan naman ni Raymart ang reklamong isinampas sa kanya ni Claudine at nag-file ng counter affidavit. Sinabi ng aktor na gusto raw ng aktres na magsampas si Raymart ng kaso laban sa kapatid niyang si Gretchen Barreto kahit fabricated ang istorya. Iyon ang naging final straw ni Raymart para tapusin ang kanilang relasyon. Nilinaw din ng aktor na siya ang battered husband sa kanilang relasyon dahil sa pagiging lulong ni Claudine sa ipinagbabawal na gamot kaya naman desidido siyang ituloy ang annulment at mapawalang bisa ang kanilang kasal. Sugar Mercado Hindi naging maganda ang karanasan ng dating sex bomb dancer na si Sugar Mercado sa piling ng kanyang Chinese businessman husband na si Christopher J. Go. Paulit-ulit kasing nangyayari sa kanya ang pisikal at emosyonal na pang ng dating asawa. Kaya naman ginawa ni Sugar ang isang bagay na nararapat para matigil ang pananakit na iyon noong 2015. Sinampahan niya ng reklamong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 ang dating asawa. Nabigyan siya ng permanent protection order ng Supreme Court at nakalaya sa pangaabuso ng ex. Kasama ni Sugar ngayon ang kanyang dalawang anak na si Nagabi at Olivia. Carla Abellana Matatandaan na naging hashtag couple goals ang tawag sa relasyon ni na Carla at Tom Rodriguez. Pero matapos ang kanilang pagpapakasal, naging isang masamang panaginip ito para sa aktres. Tatlong buwan lamang ang itinagal nila bilang mag-asawa. At matapos iyon ay ilang mga problema na ang pinag-usapan ng publiko at isa na rito ang pera. Hindi rin nakaiwas si Tom sa intriga tungkol sa pagkakaroon ng third party sa babae at gay. Kaya naman nagdesisyon si Carla na mag-file ng protection order laban sa dating mister. Divorced na ang status nilang dalawa sa US dahil American citizen si Tom. Kinilala ito ng Philippine Court matapos na maaprubahan ang petition for recognition of foreign divorce decree. Mga ka showbiz peeps, gusto naming marinig ang inyong opinion sa ating listahan ngayon. Kung may nais kayong idagdag, don't forget to type your comments below.